Brown. Wala, nag-ghost. Uy, may ghost. Yan, Brown. Isa ka mo nga mo. Ako rin ba sa si Corona? Uy, ko pa, oh. Iyo, sa Corona. Tapos kung nakuha ko sa Corona, isa ka mo. Tulad na kamo. Pakain mo kami. Buka ka mo ko. Uy, karoon ako. Oo, reset. Vlog. Yan kasi, Secret. Uy, pauta. paano naiinig na ka? Ako na ka. Uy, Corona. Hey, nasa akin ang Corona. Maiwag ang Corona. Nasa akin ang maiwag ang Corona. Uy, ayok. Uy, nakulay yun lang, ano? Oo. May crowd. Malaking biga ako. Ito ka sabi ko. Uy, ayok. Ayok. Ito kasi yung round. Ito ito. Hey, hey. Sige na, Sage. Diyan ko dumalaw. Uy, ano? Sabi Matakot na Sage ako na dumalaw. bakit mo? Thank you, yun. Ano na ka mo? Bakay! Uy, nung nag-pagpapag ako. Bakay! Bakay! Ayun ka na ka na natakay! Bakay! Eh, puta! Sinabat? Oo, dito. Run, ka. Sa kuya, ang corona! Walang makakuha! Tagpo! Kuya, sa likod mo ako! Charot! Tangi na ninyo. Punuran! Wala ka yan! Laka dyan! Wala! Puta malay! Araw. Brown lang! Si Tagpo nakakuha. Yan, sinita. Kaya nga yung nga nakalong pala na pupot. Sama, free for all. Nandiyan na! Wala ako, matago na ako, free for all. Lakas ako pa. Wala akong magdadaan. Uy, kuya, na-corona mo. Saga sa kanila. Ako. Hello? Kaya hindi ka na, ano ba magdadaan? Ano, babakay ka? Babakay ka? Yeah, ito. Ganun naman. Ah, tigsa-tagsa na ako, hindi ka makagamistin. Gangster pa kaya? Bakit ganyan ka? Tulisyan. Naman! Ay, puta. Kumagalit ako dumala. Ay, David, paparay na tangin na mga. Uy, nagulat sila. Kakawala ka ba? Padalag na kakawala. Utang kayo. Ako na po yung pizza po ko. Kayo punta sa dirt. Nakawa mo? Okay, duha na nga yung nabilan ko. Ako yung kung ano, bawas. Ako nga, nagpababa ka dyan na. Iba ka na. Ay, gano'n na ako. Pusta na nga. Hindi pa ako pang kalan pa. Hindi naman. Kapulin mo ako din. Ay,
bawas. Fuck you! Hindi na lang ako sa inyo, wala akong makakagandaan. Kaya, nung na ako. Wala ako sa inyo makakagandaan. Out Plaza to Directory Start. Kita. Welcome in the middle of the night. Every day it's sa Bahamas. Uy, puta! Ay pa! Ay kami. Sumat kami! Hindi o. Sa pinakataas. Ganun nakasal ko. Sa may kuya, wala iba yung nakasal. Ano ba yan? Basta. Yun ako. Yan. Yan ako baba. Yan. Masama ko. Ay ka. Yun ang gabay. Ay ka lang. Wow! Ay yung kamay. Tanda ko pang ginaw. Train ba? Ano yun? Correct? Train ito. Yan na. Buka ng taya. Sige. Okay. Pagkapunta. Wala na. Wala talat. God. Dahil Ay, pang 7 seconds. Kaya, ano may iba ay narabasan ka ng ginagawa. Narabasan. Crossroad. Basta ako, bala ko may iba. Sa please, please. Yan, nasilaw. Wala, umapapapura ako. iyo na. Na alam mo, Milka, ano, pag na-present ka, ano ka, killer o ano? Runner. Lakamil! Ikapurong ko. Ay, di po ka. Lakamil! No. Ayun na kayo madali sa pagpunta. Tenga na DJ! Kapatid ka! Ino moon! Road trip! Road road! Scar! Scar! Pinit na mali Ay, ko. punta! Ay, punta! Ano? Ano? Sinabat ako nga. Ano? Sinabat da, ano sa likod mo? Ano, parang ako. Kailangan ng highway ka. Anong pasakan kung patagpit na ako dyan? Ano? Bubo. Ganun na ako? Iyo. Arot ka na sa ko, pag ako. Ano?
Ano? Ano? Ah, ano Mel? Kala ko ba nalaman? Kala ko na nalaman ko. Nung no, kahit ka, ano ga, ano? Nung no, bawa, yay. Tapos na, ito pa, tira pa. Dua. Dua naman sana.
Hello. Isa po. Hello.
Ako na ito. Lighting funding. Makita? Ano ka dyan, Paul? Ano po? Sagot natin na ako. Ano man, kung nga pa at least may account kita sa ano, tinakan, ano man, kasi dahil sa direct kasi ka, kasi ako, direct, ate, kapit ka. Oo, tingnan mo, ay nang gusto rin, di ba? Kung ako, kasi ako na lang ang halos ang hirap na ako, di ba? Para sa akin, nakakadala ng mga
Di ka nag-cheat. Uy, nag-cheat ba ba tapos ginano na, ginano na. Putik ko ba day ko itong inilaw? Sino pa kapatid ko? Nagtulog ko sa kapatid ko nito. Di ako na, nagtulog. Nakakatulog ako talaga. Magaling na sana. Pinilit ko na sana. Salamat yun. Alam mo na masarap sa sabiyon ko. Alam mo na masarap. Lagi na matapos. Ano? Ano nga sasabihin mo? Ano nga? Oh! Idol! Ano? Di ka totoo! Anak, tapurin pala. Wow, wala. Sige na! Paano? Ano yung kanina sa kaunting mo? Ano pa? Kunin ko lang. Paano? Pati ko na yun. Sige na. Dapat ka mo na sige. Ikaw, may ganun. Sa pakukuha niya nga. Ewan ko na. Oo, okay na naman din. Kaya naman din. Kaya naman din. Oh, kasing-sing. Uli open. Wag, wag, wag. Uli ba na? Uli na bawang. Dati mo pagtukuran. Solo di sniper, siyempre. Lapang sniper na kapito na nililan mo. Eh, saro pa sa mga ito. Ano, bawas. Uli mo. Uli mo. Uli lagi. Lagi. Uli mo. Lagi nini. Ako nain na. Ako ko ba kaya? Dahil yan na. May buksan ka pa. Tulong ismin ko mo. May password. Balot mo sa akin. Normal. Nagtititik. Weird pa yung...
Saan? Sino? Nakakuha ang view. Bakit nakamukha doon sa may tila? Ay, saan ba? May tila ko na. Ito daw lang. Hindi ko lang. Ano ba yung tila? Bakit mga bata? Ay, ako. Oh, nag-appear. Ang kalaman. Ano ko na dito? Ano? Ano po? Ay, po. Kaya sa ito, sa Balibaya, kami, Balibaya. Uy! Ano ka? Maulit isa. Ako sa mga ito. Ano daw nagduro ka rin sa ito no? Ano ba ako? Kapag. Miss na shopping. Kanya sisi. Ay, gusto mo wala nito na wala? Hindi ako. Hindi ka. Wala din. Pang nagagana. So, kaya ka
Ano? Hindi mo bagang siyempre, hindi yan ang mga books. Dahil manasahan din. Dahil proceedings kaya yan ang pagkaroon mo. Okay, kung tayo yung pagkaroon ng proceedings. Yung nga daw, sino ang kami pwede? Yung mga. Pero kung sa ito, may nabuhay. Sino kami? Ang mamay, baka magagan. Dear Lord. Mag-replay ka. Ikaw na replay na dito. Aro, pinadil pa. Pero dito na, nawala ko sa Pero ba yan ang pag-sipin? Kumento daw, dalawa. Mutiban, hindi mag-angkot. Pero sa pagpunay na din, dahil na, ay nakapala. Suma ko lang sa doon. My God is watching. Don't not question me. Famous lawas. Now it has to be. Hello, Maraiko. Wala ko alam mo. Ano? Huli pala yun. Mission success. Celebrate. Mission goal. Narekit yun ang ilan. Ang langit ang nagulog ko eh. Tingnan din namin ito kayo po. Ito, ayaw ka na. Uyay, babangan yan tuto. Pero ka daw mga so nasa ano mo dito daan. Pero ka daw sa mga arit kang mga tagalaba, mga hugo. Ay. Nasa ba daan? Nasa ba daan? Iba ba? Arit eh. Ito. Nasa daw? Gising pa ba mga kanin ko ito? Ayun ka. Hello. My house is lonely. Pag ano nila, pag nagkakaswabi, nagkakaman ng dulo. Wow!
Easy like click. Ada likod nga ni Hindi sabi. Yung natin yung Lan, alam ko gay pala to, gay. Nagbuba mo ako. Ano ba, tulog na ba? Kasi tayo. Ay, Ha? Amin? Ate, ikaw na rin. paparatang lang ako dun sa dito. Ako pa doon nakatulog. Takuan. Dito. Yun. Pagulamang dyan. Nalataw ka dyan. Then paulit ka taras kami dyan. So, mati naisip ko rin yung dito. Uy! Uy! Gawa mo na doon!
Paano magiging ako yung Diyan lang, hindi mo kami nagtatarado. Sa pinawang, magkasama nagpawin kang ba?
Ano nawala? Secret. Lake. Naman. Naman ka talaga. Hi. Arigato. Dahil para sa kayaan. Malaking buksan ko. Hindi. Pag-iyak siya pwede ako. Diba? Siyempre, ang hindi ko namin nagpapay. Isay. Kaya boss, Say. Sipuan. ano sa siyan. Sipuan. Sipuan. Then, Ay, nalilimiman. Nalilimiman na ako. Sabi nga, ako adang mangga. Kaya ba ito kita din? Ako ang mo, di man ang makaliko. Ken. Ken. Mom, never have Para lang makakarong sila eh. Kayo. Ang buo ng tao. Kaya ako talaga ako. Teka mo space. Wala.
Layo pa. Ano po? Boy ka pa? Buang ikaw. Matal. Sabi ko, teka, mag-space. Ngayon, video. Ngayon. Sorry, eh. Ang kasawan. Pag-video. Ang nag-lost video. Let's go.
kami dyan. Ito. Mundo ng panag-space.
Mga tulog. Sabi ko rin. Eh, so, hindi ka pa niya nakakali. Ako pa rin sa kanila. Wala, kapos. Ayoko na sa pinakalas.
Bawat oh, bilit pa ang iba natin. Pagkanta ng ilo. Yan, wala, o grade, ano ka na, grade 12, ano, college, ano, fourth year. Dapat mo nag-like, ayaw ka pre-on. Ito. Ayun, mali mo ito. Kaya ko na. Kaya nga, ito. Isipin ko nga ito mo yan. Sino kaya sino ka na? Wala, dinarangan. Graduation mo kayo sa wala yung sa Wala ko lang nga ang likod mo. Ano na nagkatubo? Doon ko mali. Ngirit ka. Ako, hangga. Iyo. Hindi lang likod mo. Hindi lang.
Kaya ko wala ka. Ay, sika. Iyo? Okay. Okay. Galing din, ako ko mag-inig yan. Kaya mga pula. Di. Kaya, Gawin ko din. Paano niya? Wala ba kita? that's na kaya. Dati ganda yung kwarto sa ating nilulubig ko. Di ka lang nagpinto. Diba kanan yung do? Tama sa kanila sa house. Totoo mo. Ano nga? Okay, napil. Oras lang. Susi ka.
Lahat ako. Eh, mga yun. Hindi mo buhin ka. Hindi mo nga. Eh, mga eh. Hindi mo. Pagod na. Okay. Nilisa kami na pala. Di. Wala na si Krisha. Level 7. Takot ang kasi siya. Ang second week na.
Ano kayo eh? Hindi kaya. Nasasakit na ako. Hindi ako yun eh. Diba? Wala na ako mo. Diba, hindi ako. Kasi sa nagulan mo, yun ang meron ka. Tapos, yun na yun. Buhok ko lang. Hindi ko na sa'yo, yun ang yun. Tapos, tatlo mo, tapos mo. Yun ang mabahay. Yun ang mo. Yan. Tapos, yun ang naman. Hindi. Agul! Yun ang naman. Kaya, yun, pag ano, pag burasin mo na kayo, yun ang yun. Tapos, pag ano, yun ang naman. Yun, ang bawat. Yun ang mga name. Bukas. Oo, yes. Okay, ako. Kasi ko mo lang. Yun. Yun. Ano ba, Chris? Ginawa na ni Chris. Bakit di na dapat ito? Ako, wala. Asa ba ko yung sabi, Jade? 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 Jade, nasa na ba ko? Jade? Sige.
Oo, kapit kami dala penal, pero tingin ko sa kamasan. Ako mga nagtatawag si okay? Yo, be separate. Uy, Fish, bili mo muna ko nga mula. Pag-ibig ko ko yung tapos sabi nila ko yun. Ako. Kaya mo sa swalo. ako daw. JD, yun. Kaya, wala yung kain niya. Ano yung masiyano mo sito bago mag-graduation? Saan ka na rin? Ano taon na ito pa yun? Hindi na po ako. Dahil sa mga ako sa Ang nanduwan na, tikat lang ka din at mag-graduation. Okay, sa one. Nabo, sindog. Magawa ko kasi. Alam ko pula siya. Nakinag ka. Ay, dahil nalagod. Ano? Malasin ko na paano. Naalap kita, TJ. Ito niya. Matanta. Ay, iya. Amazing word search. Ikaw, mga alam ka. Mamalaman po naman sila. No. Mali makakain. Play. Hindi ko na nga. Pag-ibig ko na sa musig. Nagpakita ako sabi ko ano ko sabi. Nakakawat na ito, no? Nakakawat na ito. Lubog sa kalawang. S. Ano ba? Wait! Kuya no! See? Ay, aray. Hindi, kulang kay Kay. Oh, yun. Ay, Yan na paano mo. Order. Yeah. Coordinate. Namun bigyan mo. Kaya po. Lemon. Weather crops. Tingnan pa lang. La, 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 la. Ay, dito. Yan, muli siya. Muli. Hindi po din. Ini. M. M. Dahil ko masarap din, may bukong pinagagal sa pagkakong. No! Nag-spot
LA! Ito ah, ako yung Facebook ko. Ito yung Facebook? Hindi. Wala yung Facebook. Ako yung Facebook. Kaya magkano, hindi nabili ko lang ako ng parang gawin. Ano yung nag-sell? Hindi naman ako, hindi naman nagbibigo ko. Hindi ko nga naraw kasi sa kanil ko. Kasi, natakay si Maka ito. Hindi ka po tumalis ko kasi pumarang ay so kasul. Gago! Ayos ka! Hello, hi! Saan? Uy, yan na ka. Yan na mo lang. Okay na. Okay mo na. Okay mo na. Kapag ka? Sa phone na.
Mas benar apa ya? Ay, yung langgugan ka talaga guys. Pagkatawag ka mo. Wala ko na dyan, oh. Steve, walang gagalaw. Hindi mo lang nadagin mo. Ya. Hindi mo lang sila yung cobra lang ang mga kapatid.
Tapos natin. Hindi ka ma? Matawag kami. Hold the ball. Apa yun to? Dito mo yun. Why? Ang muskil. Parang Super say. Sigurado bigyan. Sigurado bigyan. Nakatayo video. Ayun po. Pero po ba nalik? Nalik! One is Kagiray. Oy, nagpalit. Kuya, yakot ka. Mayari ka na A side. Kasipor. S. Sorry. Ako masaya tapos. Okay. Sinunyo ko lang.
Sailing alis nito na rin. Ang dami siya. Buang! Kalapa. Ubus! Init! Ah. Eh.
By the way, I'm so struggling. I said struggling. Ina ko. Ginawa ko. Kung po sa mas postpone, ano ka ba na, kapakamot ko din hindi. Ikano ko, ikano ko kapit ko. Cheese? Sige. Hindi na ko ba? Puta, di ko nabibiro.
Pasok ka ng tiyo. Hindi Dati na naman ako. Ibon sa road. Hindi kami nasa ibabaw. Kaya kami binakain. Ay, suwan. Kaya, kung na magagawa, ako na magagawa. Ibon ka muli. Kung na magduwan. Ako lang kami binakain. Kaya pagkakali, yan si Pa. Pintawan. Kaya ako Mariana. Ba't na shoes? Ika naman. Mariana. Ako nagkikita.
Oh, ay! Paborito ko nga dito sa kanila. Ano yan, Dre? Dahil kung ano, do I started one? Ang dragon. Lions. Dragon. Ulit. Guys, ano, play. Ulit rin. Ulit rin. Kataman yung Voice channel. Voice channel 1. Kutsin kaya nilakuan mo. Sa isa pa tanto pa. Isip na ano? Kami may ano sa to. Sige na kaya siya. Let's go. Doon ka na magalang sa pituan.
Gawin natin yung mga Wala. Grabe pa kayo. Uy, may nataklag. Sabi pa nga nito. Ikaw na, yung paano ka na naman? Tulong, tulong, naman. Panalo din ang iba. Ay, kung na-answer na Ako, konti lang. ano? Pinalis ko po. Iyan na lang tayo. Wala akong kasigan. Sige na, ilatag mo. Ay, iyan po na dito. Ay, da. Ay, sulipan mo. Sabi, yan, daw ka na. Ang rada pa na sa yan. 3 kilo, 15. 3 kilo. Tuyo. Kalayo ko. Ako 3 kilo. Nagtas na kilo. Paano, hindi pa ito. Hindi ko na siya matulog. Tapos nag-tip ko ako kasi lang video. Nakalagawa ko. Ay! It's such a tomorrow. All I ask is this. This is my life that I'm waiting for. Only now the world will just wait.
Let it cry, never love again. Yeah, found you. Giving. Yaman, sa'yo ako. Ano pa ako? Balik kita ako. Balik kita ako. Oh. Shoot, di ko yan ako. Ako kumanin ako. Di ko kita ko. Anong nangyari sa'yo? Palitan na ikaw na gamit ko. Sa ko, ano. Ay! Ikaw na yung nakakatakin. Wala ba? Abang mo lang ba? Hindi ako tangan sa taas. Hindi talaga. Wala ka lang. Oh, dito ka lang.
Bakit mag-reset sa tulingan ng
one.
Okay. Oo.
Pagkatapos.
ba? Yung, Ang taba. mga tulad ko nga, diba? Dito. Ikaw, gusto mo taba? Ha? Gusto mo ba? Gusto mo ba? Ano ba? Oo, yun, yun. Hindi ba alam? Baba ka ba ka? Hindi ba ka? Tapos mag-ibig ka. Ano ba kakain na yan? Ikaw. Ay, ka ano? Wala man?
pala si Mister.
Dapat talaga
Mas may yelo sa aga. Eh naman, binihalo na. Niyelo.
Okay. Bakit kaya? Shit.
Battery.
Benta-benta mo. Oo, go. Kumain na ako ba? Dalawa. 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 Basta, iba mo lang. Ikaw, balik ka pa kung bato ulit ka. Diba ang madaya? Ano man kasi? Ha? Pwede siya kasi. Bakit? Ito nga yun mo. Sugar, produce, open sa to. Kaya pa sa parang ganyan.
Malala ko lang ito na. Yung spotted lang pito. No? Wala na? Hindi na spotted lang. Bakit gusto yung spotted lang? Alam mo na yung type, one, iba lang. Uy, see? Utang nga yun. Hindi kami. Money.
Ayos, alam mo. Bye. Yak, su. Ako na nagtingay, sabong-sabong. Buwan na yung mamalit sa ito ako. Sige. Kaya sa kita kayo. First life na nga mga kapatid pa. Yan mo ka mo. Ito lang ang parang ako. So, bubo ang nga yung pinakabubo sa mundo ko nagtitulong. Bubo ka, nagtitulong. Tulong. Alam mo sa'yo mga panglog ako nakalik mo. Alam mo sa'yo mga panglog. Uy, gano'n! Bako ba ang alam ko na? Dito mo sa kalabawa. Ano, basta parang pinapagpag na alin, ano, kaya Kaya makalog yung pinay. Oh! Ah! Alam ko. Private. Nakulong sa natin ginagpapakera. Dito, sa gilid do. Nakulay ito. Iyo, nakulong ko. Nakulong ito pakera ko. ito, Ay! So, Sesame. Mabra din. Hindi. wag. Wag. Chuk! Na! Good! Pansig! Ibagang. Private kita nga niyo! balik na din, subon. Pati video ang sina. Kaya ko sa inyo, Yan ka naggigil na nagawas mo. ikalong po kasalawan kayong Kinain ka na ka eh. Na. Chuk!
Sa gamit ko pula daw sa original ko. Original kinalisay. Oh! Puta mo ba? Ako pa mo kalasay. Tapusin mo ang tinapos mo. Para matarong sa kanya dahil. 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 Ayan, pak. Bigay natin kinuha. Ayan, pak. Ayan, pak. Ah! Day, boleh. Pak. Pak. Aja? You can be the end, not so bad. Kalau ada kenal. Ano din ang lupa? Finish pa namin. Ayo. Pinaalis pa ang medya, no? Portali, kasi kumpali. Alibo. Ang mas malala, portal. Maklik ka sa ito, matama ang kanto, sabi singgah, bla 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 bla. Kurao, kabangan nyo na gunana sa mukha, hindi mo ka. Oh, root, dua-dua. Hindi mo na kaya yan na nagpapakagana. Hindi mo bisado. Tapos, nagkakabang ko sa mga kagana. Lolo. Basta
Bongo. Walo. Reklamo na sa kanya tapos camera. Kung ito ang gagawin, makik mo po. Ako ang gagawin. Ay, yan. Ma-election para pabilis mo dito. Ay, malutog pa. Nakaka-compare na tayo. Pag-sponsor mo na talaga yung gamit niya. Hindi mo na bukas. Hindi kayo mic, ibukas na. Hindi ko nagagamit. Uy! Holy shit! Holy shit! Sabayig na! Sabayig na! Sabayig na! Holy shit! Holy shit! Bukusay mo. Ayun. Kasi yung doon ang sila ba? Kasi yung hindi na perspective ko. Kita din. Naman eh. Utang nga yun. Jokes, hindi jokes. Ransom! Manutin sila sa oras. Dahil ka mas mo eh. Sorry, ayun. Counter, single. Dadapain din. Dadapain. Bang! 4, 4. Ano pa ka na? Oh, di ba? Anong babe? Tulis mo po ba? Ben, alam mo naman tagal ang buhay ko, Ben. Diyan! Kung bakal makakalakaw na akong di Kuya Inan. Galit ko eh siya. Guman ka rin sa mga kagalan. Pap. Ka? Kung ka na eh. Nandito ko yun. Diyan. Oh, Ay, puro ka. Mura ka ng digdig. ay! Kung pakilking na siya ng bulo, yung pabog na gagandaan. Siguro siya nila nyo doon ang server, ah. Hoy, ngayon ka, Tori. Pagdaw. Pagdaw. Kung nagalit siya nila nyo doon ang server, yung ah. Bullshit ka yan. Kaya naglakon. Iyan po. Ah? Kapira ka. Wala ikot ko lang na Ano ikaw? Isang delay. puro to. Uy, tama ka. Oh, earphone. Kasi,
Pares ng duwan ng gamit. Ang na yan. Ay, Gian. Okay, kaya ko na si Jane. So, Diba tayo sa tray? I guess dito. Naalaman na po. Ay, ang ganda na. Matang ka. Saka ito. Hindi ka. Kumano sa daw. Nakalimutan mo. Bakit lang inisang kong pangayuan? Albagan mo! Ate. Pa! Kapit malo. Woo! Yay! Woo! Hindi ka kahit talaga. Temporary ka nga. Acting ka. May tuno. Ganda. Kapit masawan. Yay! Safe. Okay yan. Okay. Ay, kasi. 'Masabag din ka. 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 'Masabag din ka
Sweet. Lapit lang. Siling tatlo. Madaling kita. Kasi natakal ko yung Yung bilang ka. Pa. Ay, natakal Iinaan. Hindi rin yun. Iinaan. Oo, tayo na. Takang-taka. Papunas-punas yan. Kulangan mo. Kulit ko! Tama ka kapag sa iyo. Ipag ka. Wala. Uy, baka may maabot eh. Say, wala. Ang lalim yung mga kaya puro naman kita smart. Oh, kita sa kuya tapos. Taga-taga na yan tayo sa kuya. No, don't trust it. Nakakuha nga ni Asano. Bye, tulog lang. Alvin. Ilan mo ang pinag natin? Dati mo ba nakita mo? Kapag hindi, Dilaw talaga makabuhat. iwan. Ngayon, may sintay lang ako. Kung ano ko sige, kapag niya ako yung bago. Naman ka naman. Kapag niya ako yung bago. Ay, baka sa pamilya ko yung ginawa mo yung sipon. Iyo. Dodge. Ubang sa amin ang ipatama. Stamina ang type of nakapumusot pa sa laban niya ako, type of Maribig kita, bukan bukan. Ano? Sumaksubo siya, no? Kailangan bakal pa. Gymnastic ko. Ako kailan nga, ipitring sa ko. Kaya gano'n ba?
Sleep, balong ko daw. Balot, balot. Siya. Tapos 3 at 4. May ano ko. Ayan! Orang mga tahol na siya. Ito sila. Ito. Diyos ko. Diyos ko yan. Nawala sa kamot. Ika kasi yun nagsusunod. Nawala sa kamot ko si Gio. Nawala sa kamot. Nakakabanda. Sa init? Pag-sleep. Nagsinili si Jay. Gulay ka na. Oo, sa ako na po yung Di mo pa, muna mo pa sa yeah. Papansin, papansin ban. Bakit? Para lang sa iyo. Tama na. Tama na. Yan na. Gusto mo, may biling kaya. David! Kita mo si Superman, di ba? Nawala na mo. Superman! Sige daw, ako na mo. Tama na, talo yung mag-ibig na show. Balik niya. Bagong gamit na yan, galing maganda yun. Di ba madalaga mo kaya? Ako? Ika. Na problema rin yung mission. Tayo na ba, wala ka. Tambak ba, tao. Pag nakababa ka, dumaling ka dumapayroon. Si Jilin Milngani. Dahil dumapinagin mo. Masawag mo sila sa kuya. Sige. Dahil ka mga arugin ng darakulanan. Dahil ka kainin. Dahil ka Wala, breathless. Kung gusto niyo Dahil gumawa ka ka so, may ng mga susunod baga. Dematik ka na. Saan mo na hindi ka na mabuhay. Makababa ka sa linya niyo. Kung wala na mga pinag-focus, ano ko rama? Sige daw, tawa mo mo si Jenny. Kaya mala, dapat din ka. Kurang nagdawag sa mo. Salamat ako. Ano yun? Wala mo din na maliwanag. Pero basta magpalit, amin yun naman sa topics. Ito nga, yung paliglubo no. Maliwanag ka. Yan na, breathless. Flow ka sa video. Baka. Naglaw sa ano ko. Makulak ka yan? Black. Yun na, sa salungan. Yun yung baka makalakali. Ay, pasak ka na ba kayo? You. Doy, Go. diyan ang nakalapawan. Para. Kamay, sarap na lang. Kakuha mo ko siya. Bakit, Doy? Yan ang kalawas ako. Yan ako, Superman ako. Uy! Uy! Wow, finish.
doon. Ano po daw? Alken yung Sa kuya. Alam mo, Oh, ito ang magbibigyan. Relax. Ulit po tayo. Relax. ay, ganun pa kayo. Lupa bang doon? Tignan mo, tignan mo, ano? Utang kusog kang bawas! Oh! Ikitikan ko ko. Yan, ang pamakasusan mo. Oh, hindi mo. Ilan mo ah? Ilan mo, pasunod mo sa ko. Gulaw. Ilan mo ah? Ah, tiki tiki. Mga pang-spirit diyan. Pandilong. Pandilong mo. Uy, nagamo ka. Bababalo. Oo, nilang ko ka. Pero paano ito? Ito, wala sa kanto. Ito, din. Wait, please. Overload. Hindi, wala na. Ang kaya ko mo. Ano lang bang kaya ko mo date? Bumabata na ako. Maka. Sige na, pero ano lang bang kaya ko lang. Bangkal. Ano yan? Ay, kumala. Bakit ka lang? Ay, ito na. Ano ko na say? Ito lang. Ang dami ko. Ano nga daw ay? May delivery sa iyo siguro. Ay, kaya day. Pagkili niyo. Kulang ano. Nilot ko na ito pa kaya ko nga. Yung kaya ba ang day? Ang day. Ay, ay. Baka na. Oh! Oh! Patang ibisi. Sa dili mo dito sa ano. Yung asusano ko, susano dito. Ay, ganda. Ano yung gumagano? Ano ang ginagawa ni Papa kaya ni Papa? Ako doon niya, sige na doon. Ano yan ang tas kinupalo? Baka ano na? Kamiwa na umulawar kami yung stage. Ikaw si Jimmy. Kuya no. Sige na ko sa inyo. Alin? Ano?
Stage mode 6 pa. Sulit lang bang ginamit ko. Yun. Bakit mo? Hindi ginamit ko. My God. Oo, gamit ko. Tapos, yung ilog mga laban na ako. Sing-sing. Man. Ayun, tumitan lang pang. Yun, yung So, ability, babakal ko na din siya. 1,000 chi. Parang nawak na alam. Kasi, kung kaya mo magawa, sila yung sa kupa ko. Yung mga tama din na nagdito ko yun. Tama yung pula. Uy, wow! Parang sa yun. Wait lang, makapiling makanbo. Diba, kita ko sa picture mo, natulad na gano'n, kung pati ko talaga po, mabilis mo. Sumalit ko lang na ba? Kaso salo, ayos doon salo. Ayos ka. Ako naman ito yung nakakalubot. Ano mo, Ayan, madalas yan. Ito madalas yun. diba sabi ko tama? Pero wala dito. Kurang na ka kasi. Kurang yun ito. Boom. Balik ba ako? Pag sinuro mo ay ito, sino to? Gawa na ka mong dua. Sajin. Kailangan daw testingan. HP gano'n. Ayan, masyado si NII. Ay, So, ibili mo. wala akong tayo sa kanya. Yung panyon ko lang ngayon ko ako pala kang pasko ipako. Anong gusto mo tubo? Oh. Nagsusunod ko. Nagtutulog ko. Oh, Superman! Kasi Yeah! ito sa mga Superman, ganun pa sila. Ah. Yun, nabagaw. Ako yung kahit parawin. Lugay. Love. Ngayon sa imo ako, Joray. Oh. Ano, Joray sa kuhan ko. Oh. Pwede ko Walang kahit sa Joray. Kasi natatapos ako dahil. Ah. Okay, July. Hinabay. Joray. Kaso lang isa ko. Ako ko studio. Yaw ko ng studio. Nasarong scale. Hindi, cool daw na. Pakalam ko mo daw. Thank you. Hi. Wala ka, boy. Ay, di po ba? Ay,
Ito. Aling may dami-dami. Kung may isin mo lang yun. Hindi, nagtatapod. Yun na, yun ako na. Wala. Pero nasa tayo mo Division yung yan. Ikaw na rin. Pwede mo, ang kalaban mo, naglalabing 100 plus. Ako na rin mo rin. Yeah, meron Oh, sa division yung pagsulod. Pag nakababa ka, Nagano ko man doon. nagbaba ka, di mo pasak ang hayop, kinagkano pa yun ako. Ako nga sulungad ako na kasi. Pwede ka nagano ako, pinagtubo ako. Sino ka nga kasi yung Ako, alo yung mga sa hindi ko pag nakagamit ako. Same. Kasi. Marami talaga sa ano. Hindi ito madagit main. Ayun. Sabi masarap. Dito ito may madagit main. Nakako sa ibang account. Nagabarbo. Sponsor kami wala nga. Wala na ko. Turo ko muna sa kaya ang ayos na to. Diba, magdala ka. Turo ko muna sa kaya ang ayos na to. May isa nagamit ng duwa. Sige na to. Pinayin ng duwa. Gamit mo muna yung duwa. Itutulo. Deadline. Hindi. Yan. Oh, bakit niya ba yung lahat? Basta ba? Sorry ha. Sorry. Bullshit natin. Nag-up training. Nag-up training. Itong ka na. May game pass din nakuha. Ano? Game pass din nakuha kasi. Game Pass. Yun, dito na ba ko? Game Pass, laro. Yun, dito na ba ko dito? Tuloy ka pag-game pass. Iba-ibang lugar, iba-ibang game pass. Yun, dito. Pwede ko sa Yung kasama ko po. ha? Yung yun. Okay. Uy, naka-fail. Nagdagil tayo. Wait, wala mo lutak tayo. Dangerous. Dangerous ka na rin.
Kasi magpasulit. Para sa ito, Saan ba yan? Para ay, apel mo. okay na ka, Derek. What? Isip ka lang, ay. Nag-level na yan, nagpulot din ka. Sige kita! Ano mo sinabi? Ano, pinig pa? Pinig pa? Tata sa nata? Wala, ma'am. Ako ba? Sumulo ka sa baba. Ano? Ano? Sa duwa. Natakot sa loob. Wala. Wala pa rin. Bukang sa pagkakit ng halaga ng tao, NPC po, tatambak. Busy, Philippines. Nakakilip pa sa sa win 7, No, wala. sa win 7, hard. One time. I'm not just to watch. Ano yung everything? Philippines. Ano na naman tignan mo? Loko. Loko. Ano? Arin. Ano ba dyan? Ano ba dyan? Lukon. Wow. Paglaan. Ang kabot. Dahil, totoo ang loko. Lukon. Manalo. Mag-support kasi ako. Ah, yan. Okay, alam ko. Support kasi ako. Update. Ano kasi ito? Hindi kita ko. Matras ka. Wala. Dulag. Kaya ako sa hindi ara ni kanigi. Dumapunta ko. Ano sila dito? Ano?
Sabi sa inyo, Wala lang oras. Sige, diyan karani ka ni Jay. Karani ka ni Jay. Karani ka. marapyo siya. Sama ko na isinin. Hello. Bakit pa po sa kahit yun? Stop ka po yun. Kaya daw yung sa baba. Isipin na si isipin ka ba? Baka ba ka mga pal? Atak! At kaya, pagbaba ka, sarap ka sa nakal, ay ano, yan ang 45. Bumaba ka. Ada anak ka. Uy, pinakita ba? Tulog. Apan yung next. Sige, di ba kanina ako sa amin. Tama na mga YouTube. Ganda! Kaya, kaya, 1 year? 20 weeks pa. Talagang ako na gawin kay Pansubo ako. ito yung kung kaya sa mga sa bayan. Uga siya sindaya. Sulit, ano? Ano po yung chicken? Robert ka? Diba ano pa ano na? Para makalibig ka. Mag-invite ka. Hindi ka alimit ko. Oh, pinigay na kulay ko lang. Ako yung nakuha pinagigay na ako. Kailangan wala na ito. Oo, right, ko lang. Wala na ito. Singguko. Hindi ka mag-send ko na ito. Nakakunggay ko nga. Ano ba? Susalin mo rin. Kasi, kulay ko lang. Hindi ko lang ako. Kaya lang 60. Ay, baba po. Pangalan pa ba? Masay ka na. Ay, ito na din. Kaya pataas. May bariyan siya. Sige, medyo mo na. Hindi mo ka sa tayo. Ikipin mo. Hindi. Come shoot me. Example. Ako naman ay kumalo sa Central Music ako. Ay, di po. Gamitin mo sa ano mo. Sabi. Ano, yung kamot yung kamot. Piniluwaw. Yung maling look eh. Saan mo po ako? Gumana naman, hindi ko gumana naman doon sa 60 ba din sa Yan. Dasal ka. Stop! Time pass! Hindi ka magdulag. Galing ka sa ko. Wala ko dyan. Nasa baliya ko. Right press. Yan mo na kasi niyo. Ang mo, mamatagalan. Kaya siya. Kulang ba? Next one. Wala na wala sa ako.
Like this? Uy! Oh, my goodness. Kabuhan ko pala po. Yan ang hindi ako nakakain. Teleport! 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 Hindi maganda na yun. Madaling spam ng tayo. Dahil ka tingin ka sa mga tinitiwa. Tapos ka, tapos, tapos, tumusok ka dyan, tapos yun yan. Yan yung yan ang isang bayan. Yan, bumaba ka dyan. Bumaba ka na sa tubig. Tumusok ka na tubig. Marianan! Yan ka magbaba. Sabi mo, magdulag-dulag ka. Magdulag-dulag ka. Buang, bumaba. Maglakaw-lakaw ka dyan. Taas. Diyan ka namin nakakabag. Marian ka. Taka mo sa kuya, ligtas ako. Pago ko ta. Ganito yun kaya. Ay, baldado, baldado. Baldado, nakakawala na. Eh, baka buwag yun. Ang kanil natin pero. Meron nga dating pero. Eh, meron yung rin ako dito. Then, ako. Sige, mabalik ako. Gadaan. Ako, mabalik ko. Good. Boss. Boss. Nawala tayo po. Boss. Bigkas ka na ba yung buhok? Lingan nyo din, pati ka ang tukawan, no? Yung pabariyan ang buhay, diba? Tulong bitag buo, maiya naman. Atak! Apa na kita, Jing? Jing, ba? Day! Cheers! Kapag nag-live ang hayop, kasama lawas nga hindi mag-live, million ni ka tao XP, Malibilos. bukan ang hayop talaga. Kasi ngayon million yan hindi tao XP. Ang tibak ng ang tawa. Hindi kasi ang kamu ka na. Mga konti nilutuan. Ako nung puti na konti nga, naging kunay. Nay na, maliit na siya ng konti, grabe, ito na marami. Ano ba nga yung puti? Namunggulit na nga yung kay. Iyan pa yan. Ano mo? Ito.
Kapito, Sibis, may legacy post. Hindi naman yung kawa. Ano ba, may mo? Ito pa. Ano yung buka? Nata. Palay mo, ang problema ka. Pag nalaman mo na, may payat ka na hayop ka. Ideal, ano, malaga pa nga itong buhay mo na sa buhay ko na ideal. Balik sa buhay. Ano ito? Ano gusto? Lukol mo lang hindi ko. Ikulog nga ayop ka nag-ano. Kung today mo tigulo. Nasa tangke. Umuling ako. Tulog iyahan. Deserve na kasi ito. Ito na doon. Yung! Ito na. Yan ang nalit mo. Ay, puta. Hindi ka naman ako natagbo. Nagdadalo ng mga anak ko. Mga nagdadalo mo.
ni mura gun. Gig mura ba nito? Ilagyan sila ng gamot to. Ha? Ilagyan sila ng gamot. Ako. Ay, trala. Yan, ilagyan. Diba? Yung buwag, adi na iya ako. Ito lang ako. Ngayon ba ito? Nagano? Tara, magsabakan. Kayo ko nga, pagka na yun eh. Sige. Ano eh? Sige. Nabidyo. O, Jake, 105 bong. So, Matulog na sa isa. Marikal din ako. Wala ko sa pag-sip. Ubusan ko mga silbito ko, Branin. Yo, ay, guys, ako kasi Pepsi ka lang. sige. Kasi yung daan, igot na sige. Go. Ano, next time. Anong kulay ni Sini pangalawa? Paano po tayo? Paano kami ni Sini? Ang wako. Wala ka sa place eh. Pwede na magpuro pa.
Lampak. May pakain tapos. May gamat nito katawan mo ko din matapos ko. Pagkaskas ko sa sirain. Yan. Buwan eh. Kasi yan. Isa-isa. Makalagay sa national na kapatid. Baru Lakwa? Habit sa wakwa. Ito. Sai. Ka? Hello sa may lalaki. Hello sa may Ay, laki. Wala mo daw kayo. Bailang ko sa Daw, era. hindi ko. Bailang ko sa era. Itaan? Hindi mo matala kita doon? Ang gagamit ko. Ay, tama. Kapin mo ko. Kapin. Wala. Wala ka, nagdurulog. Ganun, baka gusto na. Lope. Kaya na magkawat pag natulog sa kanila. Hindi magkawat na. Iyo! Hindi maranakan makawat. Ay, lope. Hindi pa dahil sa akin. Baru, dulu ka na? Nagtasun mo ka mo?
gusto nila? Ganda na to. Tingnan, bottom ko. Ito pa? I did it say torture the stop. Hello. Happy. Hello. Ay, sino? Wow, you guys. So, natiga ko din. Pero pang ano daw kat na yan yung Pang cute. yun? Pang cute ko gusto yung stop ako. Hindi ko pinagbabitan. Ay, ito nagiging patungan yung buti. Yung kanya steaks. Sabi ko, gusto din sila tapos parang na lang wala kami. Alam mo, kung gulo ka, iyo. Kalaban mo yun sila, yun ang sa likod ko sa'yo. Ano, marino? Yan sa'yo yan, yan. Yung hayop na gambit lang. Ipakaan. Yan, makakatang ko nga sa bulan. Yan sa'yo yan sa ulo. Kung target ang mga sagit sa'yo. Patagitin yung ito. Yan. Napasupot ka na yan. Ano ko doon? Alam ko naman ang strategy dito. Kami na ito. Yan, durugan ko. Kaya mag-filing pa nga yung Friday. Ganun daw mo hawak. Katamen? Ah, nag-block. Yung napagatan din. Yung napagatan din. Nag-block ko ang abuboy. Wala na lang ako. Kakabanda ako. Super apis mo. Kumawin mo nga. Pamayo-pamayo. Huwag yun kami natin sa mga buleta. Walo yun eh. Bali kang balunong ko. Talagang tandaan mo yung pagnatulog ka. Kaulong ko yung buhay. Hindi mo lang nabalik ako pag natulog ka. Bagong kari yun. Ano mo rin si Monson?
Ang nakabok ni Mundo. Nakabok na kahit si Mundo. Wala nga. Kaya nga. Madrugs sila. Wala magandang tao. Umigang siya. Pwede ako magsiguro. Saan nga? Sa buong. Saan? Then, okay, search mo. At nasa 2,000. Hindi siya ako.
Kain ako. Number 4. Number ano yun? No? Number ano yun?
Maganda to. Sorry, Naruto. Naruto. Rokbahan. Maouts ako. Bayad.
Saga nila, ako mahal na nga, ikaw nga, saan na sa pagkakas yung sabado? Overnight. Ang walang ginagawa mo ba is para makain sa sulo naman. Problema na po niya.
ako na yung yan. Ano nagrarat yan? Gold mo dyan? Dali. Ito lang ba nagrarat? Nagberan ko ang ito ko ito. Dali. Ito na. Ito na. Ito na. 15525. Rito. Rito. 38. 6158. 6158. Yun natin. Ha? Yan na. Nice one. Wednesday. Uy. Gogono. Ito, ano yung kulong sa ano?
babae ako. Uy, puto na may mamupulot ko eh. Doon, raise to slow. Yan pala. Tayo, tuloy tayo.
Meron kami mga. Eh, puta ka.
kasi na ikaw ang ano, gano'n. Ano si... Party na natin sa pera. Ito na daw? Paano? Actually na. Okay. Ha? Ano yun eh? Mapping space? Sana nasa nasa Davos, doon ay ito sa pinaka-division ng mga bago. Ang ibo. With trap? Wala akong with trap. With trap lang. Ano laro? Ang nagagawin. Royalty Typhoon 7. Royalty Typhoon. Password type 5. Ano yun? Royalty Typhoon room 7. Password? 5-5. Sila na tao pag kumamay.
Brown. Ay, may reputation, hindi yung patutulpay. Ako din, gusto ko ah. Gusto ko. Magala na. Tayo. Para din na niya. Uy, ko na. Denje, ay tulong pag Denje. Ano? Ay, may ano tong parko. Ang labot ko sa iyo. Ako na ako. Hindi na ako pawasan. Dingsin! Wala ko ma-shift ka. Daraguan niya. Yan din Cruz. Kaya ba kasi? Bawal ba sa naman? Hindi. Ako daw mo. Uy! Ba't na yan? Alam mo ko ba? Mukhang gamit ko pa.
Doon ako itong pingayo. Pingayo kang ba din ang gano'n mo? Kaya nga, ayun. Kung pa ka lumig niya, mga staff. Nabumba mo pa ako. Ay, nabumba nga. May tulig sila pang bumba sa ano ng gym. Ay, nagraba. Iya, Bang. Bakit pinapangat sa bumba? Utangin na tayo. Okay, kita kay Sid. Pag hindi, dahil naman sa natayin na siya. Ano nga, sila? Ay, gusto ko din. Ganun eh. Ay, natitid. Yan, totoo ka tanga. Ay, talaga nga, talaga nga. Ako mambati ka. Hindi ko ba tanga? Urong-urong
naman hindi. Labing 10G yan nga, yung ba? Kaya mga 10G yan nga, yung panabaso na. Panabaso na ka na yung. Ano, ako lang kita. Hey, resort. Morning, G. Nalungit na din. Ako, may din. Oh, serious, din. Ayun pa dyan nila eh. Sila na yung gusto ko. Gusto ko naman sa kapito. Reason! Reason! Aranya dyan din. Bitiw! Bitiw! Ba yung mga parang ko? Ito paano nga yung pinagpang pa din? Ako na lang ako. Bawal ano, bawal MJ. Bawal MJ, ano yung, MJ. MJ. Basta, bawal liligat, tapos mga ano, oras na lang. Start namin din. Okay, then. Okay, then. Sige pa din, din.
Puta ka din, Bear. Sabi bawal ang G. Ay, wala. Sorry. Okay, my turn. Ah, lebo na ako. Plus bang, plus bang. Hindi na, at daw mo pa baga. Ako ito kung magaga. Shit. Hindi, naman yun eh. Ito, mga bala na. Grabe, hindi na lang. Grabe ka pasipay. Bakit ito ang tao? Mababaan ka ba? Mababaan. Ulo ko lang kinyatin! Game. Thank you, ha. Okay, ako din, ano. Shit, talabaw ng kuko. Mga ko sana. Nag-reload ka ba yan eh? Alam mo na, malipit siya di kami. Ano mo? Sige na naman. Ay, ko na lang pinatutuloy yan.
Hayop na. Nawala sa isip ko nga. Bagaw na nga. Bobo ka, boy. Hindi malangit, manggadalo na. Ako na po Ano ah? Madayaw pa na kayo.
Pwede na sa may mga banya pa lang ano. That's it. Bakit na nga yun eh? Favorite piece mo kaya? Ano ba ako? Nahulog tayo. Woo! Tara pa tayo. Mali, pagtama na mali. Kasali mo. Sunog iba ng duwan daya. Hindi ka, dili. Sige, bawal iba. Wala tatang kita o. Ako. Para i-search mo sa free to roll, you know. Video from 8 Typhoon. Survey. Alan. 5-5. Tortor pala. Video nga. Ano? Buta mga yun. Where's that? Utang ina. Sige ka, pula na tumay. Taka, video.
sa Manangal. Ay, ito, Ah, Joy. du. Pataka. Tayo dito, Roberto. Kaya mo. Alam, dahil na ito. Aray ko. Ah, right click ako. Bye. Talaga? After. Ayos ba? Hindi ko nagawa, diba? Papusog.
Grabe, man. Hello? Gusto ko lang ito. Hoy! Ayupan ko na po. Out sa hall. Huli ka na din. Yun. Hindi ka na maduwan.
Hi guys, guys.
Ako na yun ang pinakamasarap. Kung gawin na lang ang nakabigya at ang man, hindi na nakawala sa iyo. Bakit mo nangangayon?
ko sa daw dito ayam, may tambak pa ko. Ha? Day ano ko ko ko.
Kaya, yun! Wow.